Hi guys! Hello mga Matusiast! Welcome again sa ating YouTube channel kung saan ang mat ay mas pinadadali at mas minamahal. For today's video, ang pag-uusapan natin is about special products. Okay? Itong skill na to ay napaka-importante as we go along sa ating factoring. Kaya kailangan ma-review muna natin paano ba tayo mag-multiply ng mga polynomial. Now, eto meron tayo tayong mga special products dito na tinatawag natin square of binomial, sum and difference, product of binomial, meron pa tayong cube of binomial. Pero ito muna yung i-discuss natin sa ngayon. Itong tatlong ito. Okay? So, wag na natin patagalin pa to. Simulan na natin. Okay. So, we have here 3x. Anong klase ng polynomial ito? This is a monomial. Tapos, i-multiply natin siya kay 2x minus 5, which is a binomial. Ito, monomial siya kasi one term. Ito naman, binomial kasi meron kang isa, dalawa, dalawang terms. Pero, bago natin i-multiply yan, i-review muna natin paano ba tayo nag-multiply ng mga variables. Okay, for example, if I have here a multiplied by a, anong sagot natin dito? 2a ba yung sagot natin dito? No. Okay? What we are going to apply o oh, yung i apply natin dito is the product law or product rule wherein, okay, we add the exponents. Okay? Ano ang exponent ng a natin? 1. Dito, anong exponent? 1 then. So, if you have here 1, na invisible lang naman, so 1 and 1, ibig sabihin yan, if we add that, your answer here is a squared. So, a times a is a squared. Another, how about if you have a raised to 2 multiplied by a raised to 2? Okay, so you have here 2 plus 2, you will have here a raised to 4. Okay, how about if you have b raised to 3 multiplied by b? That will be equal to So, meron kang 3 dito. May invisible one ka dito. So, 3 plus the invisible one you have b raised to 4. How about if you have c raised to 4 multiplied by c raised to 2? So, you have 4 and then 2 You have series to so 6, okay? So yung mga uh, variables na pareho lang naman o kung ang mga base natin ay pareho lang naman and then we are multiplying them, ang ginagawa natin is inaad natin yung mga exponents, okay? Yan kapag variables ang pinag-uusapan. Pero kapag yung numerical coefficient naman, same procedure pa rin. We just multiply them, okay? So dahil ito ay ganito, we have to apply distributive property ha. So eto so, 3x times 2x is 3 times 2. We have 6 x times x. So, you have one here and another one here. So, you will have 2. 6x squared. Okay? And then, 3x times negative 5. 3 times negative 5 is negative 15. Okay? Dahil isang x lang yan, wala namang x dito. So, x. So, this is our product for number 1. Okay, nagets ba? How about here? We have here a monomial and we have 1, 2, 3. A trinomial. So, we are going to, to get the product of this one, 5y, with 2y squared minus 8y plus 4. Ano kaya ang mangyayari? So, let's see. Distributive property pa rin tayo ha. I-distribute natin siya. So, let's have this one first. A 5 times 2 is... 10. Very good. y times y squared, you have 1 here and 2 here. So 1 plus 2, you have y raised to 3. Okay? And then 5y times negative 8y. 5 times 8 is, oh no, 5 times negative 8 is negative 40. Okay, and then you have y here and another y here na may exponent na 1, 1, invisible nga lang. So, you will have here y squared kasi 1 plus 1. Okay, plus 5 times 4 or 5y times 4. So, you multiply 5 and 4, that's 20. Okay, dahil wala namang y dito, isang y lang to. So, you have y here. So, this is now our answer for number 2. Okay, ganyan lang siya kadali. Ha, pag monomial yung ipinang mumultiply ninyo. Now, uh, one, of the one of the special products na very popular is yung square of binomial. So, pag meron kayo nakitang binomial tapos naka-square yan, Ayan, katulad nyan. Ibig sabihin nyan, ito ay mga square of binomial. In reality, ito talaga ay x plus 2y and then x plus 2y. Dahil minumultiply mo sila sa sarili nila. Okay, you can do full method dito kung gusto nyo. Okay, pero ako may technique dito kung paano ko ginagawa. Pero sige, gawin muna natin yung foil method o yung tinatawag ko na smile method. Okay, yung smile method ko is kilay muna ang ikinoconnect ko. X times X, yun yung unang kilay. So, yun yung kilay sa right side. So, X times X is X squared. Okay, then ikinoconnect ko yung bibig. Ito yung bibig. 2Y times X is? plus 2. Kasi wala naman 2. Ito saka 1. 2 times 1 is 2. And then, x, y, copy lang. Okay? And then, yung nasa baba nila. <laughs> Wait, hindi magmumukhang smile to eh. Wait, adjust ko lang, ha? So, yung nasa baba nila ay yung nandito. Yung outer natin. So, x times 2y is plus 2xy. Okay. And then, aha, itong isa pang kilay. Okay. 2y times 2y. 2y times 2y is plus 2 times 2, 4. And then, y. Y and then Y. So, isang Y saka isang Y. Exponent nito 1 and then 1. So, you will have Y. Ano? y squared. Okay? O, having that, syempre, combine similar terms, ito ay magiging x squared plus 2 plus 2, 4, copy lang ito. Pag nag add tayo ha, hindi natin ina-add ang exponent, kinakopy lang natin yung mga variables nila. Yung numbers, ina-add, yung variables, copy. Kaya 2 plus 2, 4, and then x, y, plus, wala ka namang i-add dito kasi wala namang ka-similar terms yan. 4y squared. So, eto yung sagot. Ngayon, bibigyan ko kayo ng technique para mabilis nyo itong makuha. Okay? So, ano ba yung technique ko? Tingnan yung maigi, walang kukurap. Enter ko lang ito, ha? So, ano ba yung mangyayari? Pasensya na, may aberya lang ng onte. So, ang ginagawa ko, ganito lang yan. Eto, eto, ini-square ko to. So, ang square niyan ay x squared. Okay? Tapos ito, ini-square ko din to. So, pag ini-square ko ito, 2 times 2, you have 4. Tapos, y squared, y squared. Diba? Ulit ha, x times x is x squared. 2y times 2y, kasi, kasi ini-square natin siya, kaya 4y squared siya. Tapos, i-minumultiply ko itong dalawa to. I-minumultiply ko itong dalawang to, tapos itina-times ko siya sa 2. So, 2, Uh, x times 2y is 2xy times 2, that will be 4xy. Since positive to, positive siya dyan. Pero ito, yung third term niya, laging positive yan. So, ayan na, yan na yung sagot ko. Hindi na ako nagpakahirap, pareho lang naman yan. O, see, di ba? O, tignan natin dito sa number 4 natin. Let's try, ha? Okay. Square ng 4A. So, gagawin nyo lang. Square ng 4A. Sulat ko na nga. Tapos, plus 2 times 4A and then 3B. Ibig sabihin, i-multiply ko itong dalawa na to, tapos i-times 2 ko. Plus 3B and then you square it. So, 4 times 4 is 16A squared. 2 times 4 is 8 times 3. Ilan? 2 times 4 is 8 times 3, 24. 24 AB. B. Okay, plus 3 times 3, 9 B squared. O, oh, yun yung sagot nyo. Galing, no? O, oh, isa pa. Less na para dito sa ating square of binomial. So, so we have here this one. So, di ba sabi ko, i-square natin, i squared natin yung first term. Kaya, magiging 2x Okay, we have 2x, and then you square it, and then, since minus to minus, laging ita times 2 ang middle term ha, always, always yan naka 2. Diba, times 2, times 2, dito ito double din ha. So, we have there 2x, ito yun, and then 5y plus, yung, kagaya yung sinabi ko kanina, yung last term natin, laging positive, ha? Laging positive. Yan, hindi yan nagbabago. Yung middle term lang yung magbabago, depende sa sign ng ating binomial. Okay? And then, we squared 5y. Squared. Okay, so this will be 2 times 2, 4. x times x is x squared. Okay, minus 2 times 2 is 4 times 5, 20. And then x y. Ito yung x o y. Okay, plus uh, 5 times 5 is 25. Y times y is y squared. Okay? Kasi y, y times y is y squared. 1 and 1, 2. O, oh, in-explain ko lang ha, baka nakalimutan nyo. So, that's it. Ito na yung answer natin. Ganun lang siya kadali. So, tandaan nyo, i-square lang yung first term, tapos uh, twice the product of the first term and the last term and then square mo yung last term. And then yung sign ng gitna depende dun sa sign ng binomial nyo or given binomial. Okay, so last na to. Oops, wait. Last na prod, uh, special product na to last kind na i-discuss natin today. So, napakadali lang. Ito ay isa sa napakadali pa. So, sum and difference. You have sum and difference. Pag dito sa sum and difference, as you can see, parehong-pareho sila, di ba? X, X, 5, 5. Ano lang yung pinagkaiba nila? Yung plus and then yung minus. So, using foil method, ipapakita ko po, ako muna kung paano ba yung nangyayari sa totoong buhay ha in reality, bago ko iituro yung strategy natin so eto, kilay we have x squared and then bibig 5 times x is 5x and then baba uh, negative 5 times x is negative 5x and then yung kilay ulit 5 times negative 5 is negative 25 kita pa ba? Ay, Diyos ko ng unti. Ayan. So, lagyan nyo lang ng mata. Ayan na, nakasmile na siya. si, di ba? Para mabilis yung matandaan niya ating procedure dyan. So, magkakaroon ka ngayon ng x squared. 5x minus 5x Zero na to, wala na to. Kaya ang matitira ay negative 25. So, eto na yung sagot. Ngayon, para mas madali nyo gawin yon, basta sum and difference, check nyo, parehong pareho ba? Yung sign lang ba yung pinagkaiba? Ang gagawin nyo lang, i-square nyo lang yung first term. Ano ba to? Excuse me, x squared. Tapos, laging ang sign ay minus, tapos squared mo lang din yung last term, 25. O, oh, ayun na. Hala, busog si ma'am. Panay dighay. So, we have x squared minus 25. Okay, o, oh, isa pa. Isa pa. O, oh, para ano kayo, ma... Ma try nyo pa. So, parehong-pareho, diba? 2x minus 3, 2x minus 3, at 2x plus 3. Diba? Isang negative, isang positive, pero parehong-pareho. So, ang gawin lang natin, square natin to, is square natin to. So, 2x i-squared mo daw siya. So, pwede nyo nang hindi gawin tong solution na to, ha? Kung sanay naman na kayo. And then, yung square mo rin to. So, eto ay magiging 4x squared minus 9. O, yan yung sagot. Okay? Ang dali naman. O, dito pa. Sige, dito naman. So, we have here, isquare mo daw yung first term, 6a squared, minus, laging minus, pag ganyan ang given, we have 7b, and then you square it. Okay, 6 times 6 is 36, a times a is a squared minus, 7 times 7 is 49, and then b times b is b squared, so you have this one. Ang dali, no? Ang galing! Okay. At meron pa pala tayo dito, product of binomial. Ito ay ano lang naman to, foil method or uh, yung tinatawag nating smile method. Ha. Turo ko lang ng mabilis na mabilis. So, we have here x minus 3 and then x plus 2. Okay, pwede nyo gamitin yung FOIL method. Okay, first term, outer term, inner term, last term. Yung first term, ito. Ito yon tapos outer term, inner term, and then last term. Pero ako para mabilis matandaan ng mga estudyante ko 'yan, syempre yung kilay. Pag alam nila kilay, yung una yon, unang letra. So ano yon? x squared. O yung unang given. So we have here x times x x squared. Tapos yung bibig, yung magkatabi yon, yung dalawang nandito. Yan, para makonect bibig yan. So, negative 3 times x, negative 3x. And then, yung baba, syempre, mas maluwag yun. At ang tawag doon, mas wide. Kaya, yun yung nasa dalawang dulo. Okay, x times 2 is positive 2x. And then, yung kabilang kilay. O oh, ha, di ba? Lagyan nyo ng mata. Di ba? Nakangiti na sa ino. Oh, enjoy na enjoy sila dyan. Negative 3 times 2 is negative 6. And then, syempre, huwag kakalimutan, meron tayong like terms dito. Yung gitna, lagi natin sinisimplify. So, eto, copy lang naman to. X squared, negative 3X plus 2X. Kung kayo ay hindi pa magaling, meron tayong video tungkol sa addition of integers and subtraction of integers i check no panoorin nyo para ma-review kayo ha since this is negative 3 added to 2 same sign add and keep different signs subtract also different signs sila you subtract also 3 and 2 One siya, di ba? Pag sinubtract natin. And then, use the sign of the bigger number. Sino ba yung bigger dyan? Si 3. Ano ba yung sign niya? Negative. Then, you'll be exact. So, your answer is negative 1. Pero, we don't usually write 1, ha? Kasi, invisible 1 na lang siya. So, ang sinusulat na lang natin yung x. Kaya, ito ay magiging negative x. And then, minus 6. So, that's the answer. Okay, last na to. We have here 3x plus 2y and then x plus 3y. Dito ko nagagawin, ha? So, you have your kilay, kilay here. So, 3x times x is 3x squared. And then, bibig, 2y times x is positive 2xy. Kahit nauna si y, sa alphabet, nauna si x. Kaya, una nyo pa rin isusulat si x, ha? Sino ba mauuna? Yung X o yung... <laughs> yung X mo o yung bago mo? Syempre, yung X muna. Kaya nga siya naging X kasi naon na siya, ba Joke lang. Okay, next. 3X. Yung baba natin, 3X times 3Y. So, we have 3 times 3. So, plus yan kasi parehong positive. 9XY. Okay, and then yung kabila nating kilay. 2Y times 3Y. So, 2 times 3 is 6. And then, y times y, y squared. O, lagi kong sinasabi, yung middle term, pareho silang xy kaya kailangan natin silang i -add. or simplify ba? So, 2 plus 9, dahil parehong positive, same sign, add and keep. So, add. So, 2 plus 9 is 11. And then, you keep the sign, positive. And then, i-copy lang to, x, y plus 6, y squared. Ayan na, ito na yun. O, diba? ba? Okay. At kung natuto ka sa video tutorial na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button and mag-comment ka ha. Kahit ano dyan i-comment mo, babasahin ko yan. At syempre, i-share mo din ito sa iba para hindi lang naman ikaw ang hindi nahihirapan sa math. Para malami pang matuto sa math. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, please huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos na ia upload ko. Let's spread the love of math. Thank you and bye! you